sa bagong labas na survey na ito po ay survey ng Stratcom. Isa po itong analytical group po, political analytical group na nagpagawa nitong survey sa Social Weather Station na ginawa po noong January 28 hanggang 31. Na ang katanungan kung mag-i-eleksyon ngayon, sino ang bobotohin mo? At lumalabas po 50% sa mga tinanong nila ang nagsabing yes, si Bongbong Marcos ang bobotohin nila. Na 19% po ang nagsabi bobotohin nila si Leni Robredo. Alright? At 11% naman sasabihin at saka kay boboto kay Dumagoso at saka kay Pacquiao. So, eto, ihingi muna natin ang reaction po ng mismong tagapagsalita ni presidential aspirant Bongbong Marcos, walang iba kundi si Attorney Vic Rodriguez. Attorney Rodriguez, magandang umaga po, sir. Magandang umaga, Erwin. Magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig ng iyong programa. A few days ago, naglabas yung Pulse Asia doon sa survey nila at lumalabas nga po na talagang malayo ang distansya ni BBM kay Leni Robredo, yung pumapangalawa. Ngayon naman, SWS survey na naman ho. Ganon din ho, medyo malayo ho yung agwat ni BBM sa kanya mga kalaban. Na pinakamalapit si Leni pero 19 lang ho ang nakuha. So malayo pa rin ho ito. Ano ho ang reaksyon dito po ni Sir BBM? O ng kampo ho ninyo? Ano ho reaksyon ninyo? I mean, nagugulat ho ba kayo? Or you know na it's coming na ganito ang mangyayari, Attorney Vic? Well, we have laid out a plan as early as last year, and we exactly know where we want to be every month leading to the election day. But admittedly, nagulat kami doon sa taas ng response ng tao. Talagang mataas, Erwin. And yung sa SWS, 51 or 50 yata ang SWS, which by the way was commissioned by a known. Yeah. So yung 50 na yan is a validation of the 60% by Pulse Asia. The big difference lies on the number of respondents. Pag mas mataas yung pag mas dumadami, Erwin, yung respondents, mas tumataas pa yung lamang ni presidential candidate Bongbong Marcos. And yung mega poll na ginawa ng Lilo, 15,000 respondents. Doon nakita talaga ang layo, 64%. Now, how does he look at these figures? Very encouraging. As I always say, added motivation, added inspiration, but we are asked to enjoy it only for 1 minute and then we have to go back to the hard work. Okay. Sir, maging yung mga political analysts, mukhang divided ho sila. I mean, pinag-aaralan ho nila, I know of some, I know 3 or 4 political analysts, hati-hati ang opinion nila, okay? Meron silang dati, yung kay Duterte, they're saying may Duterte magic, ang masa. Pero dito kay BBM, mukhang iba-iba ang kanilang mga opinion. Pag tinanong mo itong isang political analyst, he was saying like, kasi alam mo naman tayong mga Pilipino, we always root for the underdog, nakita nila binubugbog, lahat ng kandidato siya ang inuupakan. May ibang political analyst naman sinasabi na siguro mulat na yung mga Pilipino na hindi na tumatalab na rin yung paulit-ulit na nagmagnanakaw, pamilya na magnanakaw, namamatay tao, nawala na daming mga dinukot. May mga nagsasabi, isang political analyst, naawa talaga. So, iba-iba ang opinion ng mga political analysts. Pero kayo, sir, kayo bilang spokesperson, kasama niyo ho yan si BBM lagi. Anong pakiramdam, personal, in your opinion, what is happening here? Bakit ganito? Parang, it's some sort of a magic na rin, Attorney Vic. Tama yun, Erwin. Sorry, naputol yung line natin. Yun, number 1, yung authentic Filipino values, nakaka-identify ang karamihang Pilipino. Pangalawa, yung kanyang mensaheng unity and what he is offering, yung visionary and unifying leadership for the country. Pangatlo, I think ito malaking bagay, Erwin, nung hindi siya tumakbo nung 2019 at pinakita niya sa Pilipino na noong nag-file siya ng protesta noong 2016, sinabi niya, this is my social commitment. I'm making a social pact
I'm signing a social contract with the Filipino people, Oo. and I'm going to finish this protest. Mm-mm. Iilan lang o baka nga wala sa itong ating kasaysayan ang isang kandidato o politiko na kayang tumalikod sa isang midterm election na sigurado na siyang panalo Mm. para lamang tupdin yung kanyang commitment sa sambayan ng Pilipino. So I think isang bagay, malaking bagay yun na hindi napapag-usapan, na nakatulong ng malaki, na-appreciate siya lalo ng tao. Na itong tao, sinasabi ninyo, gusto lang kapangyarihan, hindi nga kumandidato noong 2019 when he could be a sure winner for any position that he will be aspiring for. Mm. So these are among the three, and of course, yung pang-apat siguro, nakatulong yung pandemic. Dahil nung nagka-pandemya, yung mga ordinaryong taong kagaya natin, pag nagkasakit ng COVID, nakita ng tao, sabi niyo masama ito, bakit hanggang ngayon? Dinadala pa rin sa heart center, sa National Kidney Center, sa lung center, sa Philippines. Pati yung whether you are positive confirmation ng COVID test mo, dinadala pa rin sa RITM. And these are the institutions that were built during the time of his father. So siguro nakita ng tao na, doon din pala tayo babalik. Mukhang ito talaga may solusyon. Doon sa maraming problemang bumabagabag sa bansa. Alright. Sir, panghuli na lamang, pahabol na katanungan. Do you believe and do you feel na hindi na tumatalab yung anumang akusasyon ng individual, ng kanyang mga kalaban or mga ilang sektor, mga organization na kahit anong sigaw, kahit anong akusasyon, pagnanakaw, mamamatay tao, abusado, etc., parang hindi tumatalab. Do you feel it too, na parang hindi na tumatalab? Parang nagiging, parang sinasabi nga, Teflon? Yes, Erwin, sapagkat nakita naman ng tao na ito yung pangapawang walang katotohanan at kasinungalingan lamang. Madali magbintang, madali magparatang, lalo na kung hindi totoo. Hindi ba? 5-5 chismis eh. So nakita ng tao na panay lang kayo bintang, pang-aapi lang kayo, ayaw na ng tao talaga ng away. And hindi siya sumasagot, hindi siya nakikipag-away, hindi siya gumaganti, at hindi kami maglulunsad ng any negative campaigning. Alright. Panghuli na lamang, sir. Sorry, nagsinungaling ako kanina. Sabi ko last question. This will be my last question. May mga lumalabas kasi ngayon, maging yung mga pollsters natin are saying masyadong maaga pa. Pero nung pagtanungin sila, ano kaya ang reason? Ang sagot nila, magaling yung pag-manage ng BBM camp sa social media nila. Would you agree to that, sir? Magaling yung kandidato mismo. Okay. And the social media are just a medium for him to communicate directly, unfiltered, unbiased, and uncensored doon sa mga sambayan ng Pilipino, lalo na yun sa malalayong lugar. Alright. Attorney Vic Rodriguez, spokesperson ni presidential candidate Bongbong Marcos. Sir, maraming salamat po for your time again with us this morning. Thank you po. Thank you, Erwin. Magandang umaga at mabuhay po tayong lahat. Cambio naman tayo kay Professor Dindo Manhit. Yung grupo po na Stratcom or Stratbase ang nagpa-survey po dito sa hindi pa nga actual dapat lumalabas ito pero may mga sources po kasi na naglabasan na ho. Professor Dindo Manhit, magandang umaga po. Magandang umaga, Erwin. Apo. Magandang umaga sa inyong mga tagapakinig. Alright. Ayun na nga ho, naglabasan na tinatawagan namin ng SWS. Medyo nagulantang sila, sabi dapat hindi pa nilalabas yan. Pero we have sources po kasi na we saw that and I think TV5 already came out with that survey result. Ano ho ang basa nyo rito, Professor Manhit? What is going on in here? Pero sa mga halos magkakaisa ang mga survey na malayo ang lamang ni presidential candidate Marcos sa kanyang mga katunggali. Prof. Yung mga surveys nagpapakita na ang lamang ng dating Senador Marcos ay nasa between dalang survey niya ay 50 to 60%. So it ranges there. No? But all the surveys, of course, are what we call pre-campaign period, official campaign period. Right. So yun ang nakikita natin sa mga pag-i-interview mo nga sa akin, Aaron, lagi sabi, yun ang snapshot at that moment. No, so nagtapos ang Enero, ganun ang numero na nakita natin kay dating Senador Marcos. Okay. Alright, sir. I have 3 questions lang ho. My next question is, ano ang dapat gawin ng kanyang mga kalaban para makadikit
makadikit man lang or makahabol dito sa napakalayong ika nga bilang ni BBM sa kanila? I think ang mga katunggali sa eleksyon, palaging titingnan, how can they project, position themselves better than the leading candidate. Ito ba ay, ano ba ang pagtingin sa kanila ng mga botante at kung saan ba ang nakikita lang malakas na characteristics nila o personalidad nila na or storya nila na makakaangat at iaangat sila. So yun ang dapat natin tingnan kung may mga mangyayari ditong Pebrero at Marso sa mga susunod na survey. Ano naman ho ang dapat gawin ni BBM para patuloy pat masustain itong lead na ito, itong wide gap na ito, Professor Dindo? Ako naniniwala na ang puwersang ni Marcos ay nanggagaling din sa unit team niya with Sara Duterte. So nag-consolidate ang suporta ng Marcos at saka Duterte kay Senator Marcos. So dapat patuloy na ipakita na talaga sila isang unit team at nagsasama si Bongbong Marcos at ang mga Duterte. No? Lalo yun, para makikita to na puwersa ng Marcos, puwersa ng Duterte ay patuloy na nagsasama at mula doon magkakaroon ng momentum tuloy-tuloy ang pagkapanalo nila. Okay. Kayo ba, sir, naniniwala na yung mga itong mga sinurvey, itong feeling or opinion ng mga taong sang-ayon kay BBM, ito ay naka-mindset na, ito ay hindi na magagalaw na, except siguro pag may na-discover silang kagimbal-gimbal kay BBM. Pero do you think magbabago pa ito na they will be shifting to another candidate until May, from now until May, ito mga boboto sa kanya or sang-ayon sa kanya, sumusuporta sa kanya, mag-shift pa ho kaya ito or this is already set na yung kanilang mind sa May 9 ito ang bobotohin kong Pangulo? Hindi pa set ang mind dahil sabi ko nga ito ay Enero at doon sa survey na inyong kinukote meron mga follow-up questions yan, magbabago ba kayo ng isip? I think 29% said may posibilidad pa sila magbago and another 21% said na may maliit na posibilidad silang magbago pa ng pag-iisip. So, naandyan. At nakita natin yan lalo-lalo na magandang halimbawa 2016. Nagbago ang pag-iisip ng botante nung Abril. That means 1 month before. Or actually 3 weeks before nung naalala ko yung survey ng Pulse Asia at Social Weather Station patungo kay Presidente Duterte. Alright. Yes, sir. Pero kagaya ho ngayon sir, parang ihati-hati po ang mga opinion ng mga political analysts. Pasintabi lang po sir, okay? May mga ilan ho na mga kilala ko mga political analysts, iba ho yung opinion nila. I mean, may mga political analysts na pro, may mga anti, may mga nagsasabi kasi gising na yung taong bayan, may mga nagsasabi na kasi Erwin, parang alam mo ng mga Pilipino, gusto nila yung binubugbog. Ang political analyst has to be as objective as possible at numero lamang ang magpapakita niyan. Sa tagal nating kakadiskusyon, mga dekada na tayo. Ako ay naniniwala ako na basihan lamang. Kaya nga ako patagi ako data-driven. Nag-invest ang aming institute sa iba't ibang mga pag-aaral. At mula doon ang gagaling ang analysis ko at analysis ng mga kasama ko sa aming institute. Kasi yun lamang, kundi opinion na lalabas, nila analysis yun. Pero baka iba, patuloy ang opinion, no? Pag-aralan ng datos. At ang datos naman, maaring mag-iba pa, maaring hindi rin mag-iba. Mas magandang tingnan, nasan tayo sa Pebrero, nasan din tayo sa Marso. Pero bakit nga po, despite the fact na inuulan po ng batikos, banat dito, banat doon, simbahan, mga class A and B, ayaw sa kanya, what is really happening, Prof? I mean, kay Duterte, of course, he swept the nation dahil yung sa kanyang mga mura, matapang, promise na war on drugs, I will end it. Pero dito, hindi naman, this is malumanay, and then talking about unity. What's really going on sa mga mind? Pinag-aralan niyo ba yung takbo ng utak ng mga supporters niya na Why Bongbong Marcos? Despite the fact na nilatag na natin yung kasamaan, yung involved yung pamilya na sa ganito, walang mangyari, never again, blah, blah, blah. Pero why? Ang nakikita nating diskurso, at lalong-lalo na yun sa panahon ngayon, we have 92 million
social media users at hindi naman lumalabas yung mga diskursong ito sa mainstream media, Aha. ay yung diskurso na si Senador Marcos siya ang most qualified na kandidato Mm. at ipagpapatuloy nga niya yung legacy na naumpisahan ng kanyang pamilya at legacy rin ni Presidente Duterte. Yun ang dominant discussion na napapansin namin at yung konsepto rin ng to continue this legacy na sa tingin nila at sa tingin ng mga botante ngayon na maganda itong legacy ito ay unity. So yun ang mga tatlong bagay na nagkakaroon ng following o mga tagapagsunod ng nakararami. No? Alam naman natin na ano ba ang AB crowd, 3%, dagdag natin ng C, that's 11% of our population. Ang nakararami ay yung mga taong hindi naman gutom talaga pero hirap sa buhay, mababa ang income at siguro yun ang nakikita nilang kagandahan ng pagkakandidato ni Senador Marcos. Pero yeah, I hear you and I can read you, sir, where you're coming from na okay, yung masa, dala siya ng masa. Pero may mga kandidato din naman dyan na makamasa, sir, di ho ba? Na galing, may mga kandidato na sabi, ako mahirap din. Ito ang trabaho ko, kargador ako dati, estibador ako dati. Pero parang, how come hindi nila makuha yung sentimiento ng mga kauri nila? Sabihin na natin kauri, sir. What's going on? Yun nga, baka hindi nila napapaliwanag at nalalatag talaga ang kanilang pinaninindigan at ano ba yung positioning or posturing ng kanilang pagkakandidatura. No, hindi nila na-maximize yung strength dapat nila. At yun ay nakuha ni Senador Marcos. Yun ang maganda sa kanyang kampanya. That's why right now, maganda ang mga numero. Alright. Professor Dindo Manhit, sir, maraming salamat. I'm sure hanggang elections ay makakausap po namin kayo from time to time. But thank you po for giving us the opportunity to talk to you, sir. Anytime, Erwin. Salamat Thank you po. din. Magandang umaga.